Ipinakita ang kahandaan at customer relations service training ng mga security guards at manpower personnel ng SM Mall sa Pampanga. Kasabay ng taunang Joint Tactical Inspection o JTI and General Assembly of Troops nitong June 19 sa Challengers Field, Clark Freeport Zone. Mahigit sa 320 personnel ang lumahok sa aktibidad, kabilang ang 200 security guards at 120 manpower personnel mula sa SM City Clark, SM City Pampanga, SM City Talabastagan at SM City San Fernando Downtown. Panauhing pandangal sa programa si Brigadier General Ronald Bautista. Sa kanyang mensahe, kinilala niya ang mga security personnel at manpower teams ng SM bilang mahalagang force multiplier sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan ng mga mall at komunidad. Po ng mga ganitong mga organisasyon na nakakapagbigay ambag po sa ating safety and security ay inahahalay na po natin bilang mga force multiplier namin. Malaki pong tulong sila sa amin, lalong-lalo na hindi po ganun karami ang ating kasunduluhan at kapulisan. So malaki pong tulong ang presensya nila para magpanatili po ng katiwasayan at kaayusan. Ayon kay Marian Grace Gavino, Mall Manager ng SM City Clark, layunin ng taunang inspeksyon at troop assembly na higit pang palakasin ang kahandaan, disiplina at koordinasyon ng mga personnel upang mapabuti ang shopping experience ng mga customers. Binibigyan talaga namin ng oras, ng pagkakataon at hina-highlight namin yung mga contribution nila as much as we can to talagang strengthen their confidence, strengthen their skills and their ability kasi they are the ones na talagang nakikita ng tao. Sila yung first line, sila yung nandyan sa entrance, sila yung kakausapin ng mga tao pag maghahanap ng direksyon, sila ang maglilinis ng mall, so parang sila yung representative namin on ground. So it's not a division of may agency or whatever, it's SM as a whole. So they are really part of our family in SM Supermalls. Samantala, sinabi ni Rapi Tejada, head ng SM Customer Relations Services, na patuloy na pinapalakas ng SM ang training at development programs ng kanilang mga personnel. So yun sa mga gusto namin ipakita, para ipakita rin namin, hindi lang sa management, kundi siyempre sa buong mga customers namin na handang-handa po kami. Bago po yan, bago naman i-deploy lahat ng guards namin sa SM, galing sa mga iba't ibang agency, at tinitrain muna namin sila. Tinitrain namin sila magmula siguro mga isang linggo, okay, para at least alam nila kung ano yung mga patakaran ng SM, lalong-lalo na sa customer service. Bahagi ng aktibidad ang tactical inspection, formation review at pagkilala sa mga personnel na nagpakita ng mahusay na serbisyo at performance. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.